ka iti tapaw tinangato abantay o Jerusalem, ipakaamom tinaimbaga damag, pigsam dagpukkaw sayon, iwaragawag mo tinaimbaga damag, agsauka kat saan kang agamak. Ibagam kadagiti ili ti Joda nga umayan ti Diyos dam. Kararag tayo. Amami a Diyos, agyaman kami tinagbintas nga aldaw, agyaman kami apo ti baro nga biyag, kat kastamot iti na nailigtas apo kada kami iti rabii, kastamot iti bigat, nga niriing na kami nga napigsa. Apo Diyos, kararagmi iti worship mi iti ILOCANO, kat apo kararagmi iti anak mo nga isuti, mangiwaragawag iti mensahe iti biyag, kastamot kini pastor, nagiti amin apo nga anak mo nga isuti, atupag apo dagito worship, basam isuda apo Diyos kat hamo nga baybayan. Kastamat apo dagito anak mo nga isog buybuya apo iti live on. Apo tulungan na kami, di na kami nga baybayan kat sika kumaapo iti maitanok, pakawanin na kami iti amin nga nagbasbasulan mi. Kat di na kami nga panpanawan apo Diyos. Dagito apo iti kararagmi iti nagani apo HESUS. Amen. Amok ti Diyos, sumbatan na kararagko. Amok ti Diyos, sumbatan na kararagko. No agyaga ka na santuan, kinadakes pagpanawan. Ti Diyos, sumbatan na kararagko. Ti maikadwa, Domingo de Adviento. Ti maikadwa, Kandila, iladawan na ti panagsagana kabayatan nga agururay tayo. Sagana na dagiti puso tayo ang mga wat iti napabaro nga Espiritu ti Diyos. Iti kaunugan tayo kan panakabiling kadagiti manang basol, wagas iti panagbiag. Timek amang ipukpukaw iti letang, mangisagana kay iti dalan iti apo. Dalusan nyo iti dalan iti letang apanag pagnaan iti Diyos tayo. Gaburan nyo dagiti amin na tanap, palanasin nyo amin na bambantay, pagbalinin nyo apatad dagiti turod, palantagin nyo dagiti laslasong a lugar. May parangarang to iti dayag iti apo, ket makitan to iti amin na tattao, ti apo mismo nang ikari iti daytoy. Nalatakmet ni Juan Bautista iti tiyempo iti Advento, ipukpukaw na iti umadanem a panagari iti Diyos, ken inayaban na dagiti tattao ngagsagana iti yaay ni Kristo. Babaen iti panagbabawi ken panagbalbaliw iti karirik na. Kararag tayo. Apo, kabayatan na nga isagsagana mi, dagiti pagtaingan mi, kan puso mi, iti iyaay mo, tulungan da kami, tapno makidata kami, iti amin na kinarimat, iti panagrambak mi. Karitin mi, kat balbaliwan na kami, iti tapno agdaydayaw kami, ken makapagserbi iti baro awagas, iti isasangba, iti sumarno atawan. Amen.
Kat masarakan tayo iti tinisantuan na surat, iti daan nga tulag, Isaiah chapter 40 verse 1 hanggang na verse 11. Dayto iti kinunana, dagiti balik ka sa mangtad iti namnama, liwliwan nyo dagiti tattao, kuna ti Diyos tayo, when liwliwan ida, pagritaang nyo dagiti tattao a Jerusalem. Ibagayo kadakwada nga umadasen tinabayag nga panagsagsagabada. Ket napakawanen dagiti basbasol da. Naan-an na ya panagdusak kadakwada, gapo kadagiti amin na basol da. At datimek ang mangipukpukaw itilit ang, mangisagana kay iti dalan iti apo. Dalusan nyo iti dalan itilit ang pagnaan iti Diyos tayo. Gaburan nyo dagiti amin na tanap, palanas ninyo amin na bambantay. Pagbalin ninyo apatag dagiti turod, palantagin nyo dagiti lasong-lasong a lugar. Maiparangarang to dayta iti apo, ket makitan to iti amin na tattao. Ti apo mismo tinangikari iti daytoy. Adda atimek mangipukaw, ipakaamumi sa ludsudek. Anya iti ipakaamom amayarig iti ruot, iti amin a tao. Agpaut da, akas iti balang asabong. Magango iti ruot, malaylay ti sabong, no dalapusen ida, iti angin a ibaon ni Yahweh. Kinapudot na, mayarig laeng ati tao iti ruot, when magango iti ruot, ket malaylay iti sabong. Nge mataginayon iti sao iti Diyos tayo. Inka itapaw iti nangato abantay o Jerusalem, ipakaamom iti naimbag adamag. Pigsaem tagpukaw sayon, iwaragawag mo iti naimbag adamag agsauka ket saan ka agamak. Ibagam kadagiti ilili ti Joda nga umayan ti Diyos da. Umay ni Apo Diyos tapno agturay iti amin na bileg na. Itugot dagiti tao insalakan na. Aywanan nanto iti arban na akas iti agpaspastor iti animal na. Umungen na dagiti urbon iti kamero ket sakruyen na idaad siya sino amang idalan kadagiti innadang. Bendición ang kinabuto, tapno isutaraon ko apo, ken mampukaw tiki nagdakes ko, ken tal na ken ransak masarap ko. Ibasa kada kayo iti paset ni na Santo na surat, ang masarakan iti surat ni San Marcos, kapitulo maysa, versikulo maysa, aginggana iti 8, ket kastoy iti maybasa. Ti panangakasaba ni Juan amumunyag, daytoy ti pangrugyan ti naimbag damag, may papan ken ni Jesucristo nga anak ti Dios. Kas na ilanad ti libro ni Propeta Isaiah, sakbay amapan ka kinuna ti Dios, adtoy ti baon ko amang isagana iti dalan mo. Ijay let ang adda mangipukpukaw, isagana yo ti dalan ti Apo, pasayaaten yo ti pagnaan na. Nagparang ni Juan ijay let ang amambunyag ken nangas kasaba. Impakaamo na kadagiti tao nga agbabawi da kadagiti basbasol da, ken nabunyagan da tapno pakawanen ti Dios dagiti basbasol da. Adu tinapan nagdingeg ken kuana. Nagapuda itintero probinsya ti Judea ken ti syudad ti Jerusalem. Nagbabawi da asilalata kadagiti basbasol da ket binunyagan ida ni Juan iti karayan Jordan. Naramid iti dutdut ti kamelyo ti kawes ni Juan. Lalat ti barikas na dudun ken diro ti pagbibiyag na. Sumarsarno kanyak ti addan iti dakdakkol apan nakabalin ngem siya. Impakaamo na kadagiti tao. Jak pay maikari nga grukob amang mangwarwar iti sandalyas na. Bunyagan kay iti danom, ngem bunyagan na kayo iti Espiritu Santo. Ni Apo Diyos ti may didayaw, iti panakaybasa, iti paset, iti nasantuan asurat. Amen.
sao anaraksa sao ama magbiag ti sa sao anaraksa sao ama magbiag. Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose, Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe help to make the season bright. Tiny tots with their eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. They know that Santa's on his way. Is loaded lots of toys and goodies on his sleigh. And every modest child is gonna spy to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. So I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. Naimbag nga bigat, kakabsat. Thank you, Brother Jim. Santa Claus na Santa Claus yung dating. Pero buti na lang hindi ka na-quarantine. Yung Santa Claus daw na-quarantine kaya hindi nakarating. Kakabsat, kahit kung I-share kada kayo, dato'y imbaga ni Mother Teresa in connection with the message. Kung anak, keep your heart. A pure heart is necessary to see God in each other. If you see God in each other,
there is love for each other, then there is peace. So, kakabsat, dato ito may sa problema tayo, even without pandemic, our peace. Problema ti peace iti nasyon tayo, problema ti peace kadagiti competitors, and even problema ti peace within the church. So Matthew chapter 5 verse 8 kuna na, nagasat dagiti nadalus ti panagpuspuso da, tamakida danto ti Diyos. In English kuna na, blessed are the pure in heart, for they will see God. Kamuyo kabsat, na-share ko na kanina to, in Japan, where Christianity is only 1%, pero the Japan country is very progressive. And you will see Japanese people how they treat their fellow men. Even when we were there, no mapan kami di jay, oray handa kami ngam amok at no adahan mo nga mga papanantulungan da ka. Oray dagiti ubing nga babasit. Amo dati paganurutan da. And they are willing to help even you when you are a foreigner. So that's how the breeding of Japanese people. Pati mga bata, alam na nila kung paano gumawa ng mabuti. So I'm thinking about that. Maybe we do not call us discipleship of parents. Handa nga Kristiyano. Hindi sila po Kristiyano. Pero yung pinapractice nila ay magandang discipleship from parents. Alam po ninyo, tayong mga parents ay the best discipleship para sa ating mga anak. Kasi tayo yung ginagaya nila. Dito yung mga batang maliliit, pag nakita kang nagsishave, gusto nila, magpapabili din sila ng shaving cream at saka razor. Gusto kanilang gayahin. So therefore, kung ano yung nakikita sa'yo, yun ang ginagawa din ng mga anak. So like what I've seen in Japan, even in Israel, there are only 2% ang Christian doon. Although, sabi nga, you will not be respected in your own hometown. Hindi din kilala si Kristo sa Israel. Pero makita mo, why are they blessed enough? Bakit masyadong binibless ang bansang Israel? Go back again to our text. Blessed are the pure heart, for they will see God. When they say, blessed are the pure heart, it is not referring to either Methodist ka ba, UCCP ka ba, Catholic ka ba. It is general. Blessed are the pure in heart, for they will see God. And therefore, kasama din po, sino ka man, na mabibless if you have a pure heart. Kaya mga kapatid, tayong mga parents, we have to show our children how the purity of our heart. Huwag po nating turuan ng mga anak natin ng masasamang halimbawa. For example, pag galit ka sa kapwa mo, kailangan yung anak mo galit din sa kapwa mo. What kind of teaching is that from parents? Kaya, pag galit yung magulang, pati yung mga anak galit din. What kind of intention is that? Alam po ninyo, mga kapatid, kung tayo ay may kagalit, tayo na lang. Do not throw the storm to your children. So, how can we see purity of your intention? Purity of your heart? Yun po bang ipapamana natin sa mga anak natin na pag galit ka, dapat galit din yung anak mo? Kaya dumadami yung away. So where is the purity of the heart there?
So mga kapatid, kaya nga, regardless of who you are, Methodist ka man, Evangelicals ka man, Katoliko ka man, God will look at your heart. Kaya tinitignan ko, hindi pamantayan na over 90% Philippines is a Christian nation. But when God look at your heart, ano magiging pamantayan? Hindi po makikita yung puso natin by mere heart bypass operation. Maski gaano kaganda naman yung puso mo, God knows the purity of your heart. Yan ang pamantayan for you to see the kingdom of God. Kaya mga kapatid, maaaring masipag tayo. Maraming tayong na ibibigay. Nag-o-offering tayo. But God knows what is in your heart. Kaya tinitignan ko yung mga mauunlad na bansa, kita nyo, maski hindi mo sabing huwag kang magbabandalize, hindi sila nagbabandalize. Huwag kang maninira ng kapaligiran, hindi maninira. Huwag kang maninira ng mga nature, hindi rin masisira. Kaya tignan nyo mga kapatid, itong nagdaan, baha dyan, baha dito, kung ano-ano mga sinisisi. Isa lang yun, mga kapatid. Yung kinalbong bundok yung kinalbong mga gubat sa bundok, yun na yun. Bata pa kami, ganyan na nadidinig namin, kinakalbo yung gubat. This is the price of what they did in the past. So brothers and sisters, where is the purity of the heart? Si Nick Botchibik ba to? Yung 4 limbs, wala. Alam po ninyo, ako'y hangang-hanga sa taong ito. Lalo na yung mga magulang nila na talagang hindi nila binaby yung bata. Tinuruan nila paano makatayo sa sarili niya. Of course, may mga suicidal intention, maraming mga pagsubok, mga kapatid. Pero itong buhay ni Nick, more than a normal person. Meron siyang asawa na maganda, meron siyang mga anak. In fact, talo niya ako hindi marunong lumangoy. Siya nakakalangoy. So, most of all, mga kapatid, ginamit siya. He is one of the best motivational speaker. In fact, ilan na nga beses na-invite sa CCF itong si Nick. So mga kapatid, hindi tinitignan ng Diyos how you look at. The Lord look at the heart. In Samuel chapter 1 verse 17:7, sabi niya, do not consider his appearance or his height, for I have rejected him. The Lord does not look at the things people look at. People look at the outward appearance. But the Lord look at the heart. Kaya tingnan niyo mga kapatid, ito ang isang example si Nick. At nakapag-aral din. Tapos siya sa kolehiyo. So what's the difference? Marami diyan, kumpleto kamay, kumpleto pag-iisip, pero tingnan niyo mga kapatid, hindi man mapakinabangan sa loob ng church. So brothers and sisters, the Lord look at your heart. Tinitignan niya yung puso. So mga kapatid, kung minsan yung mga nangyayari sa atin, I believe that's one way of purification. If that's the only way for us to purify, then God will do it. Nung pandemic, during the biblical times pa, yung mga salot, there's only one message there. For every salot na binibigay ng Diyos, isa lang sinasabi, let them know I am the Lord their God. Hindi pa rin. Uulitin na naman ng Diyos, let them know I am the Lord your God. Until the Israelites were liberated. After na-liberate sila, 40 years pa in wilderness.
bago sila nakarating ng Kanaan. Can you imagine that, mga kapatid? Napakatiyaga ng Diyos. Ang tiyaga-tiyaga niya for us to see the kingdom of God. But there's only one requirement for me, yung pure heart. Paano ba natin nililinis ang ating puso? Paano nililinis ang ating pag-iisip? Paano nililinis ang ating intention? When doing good, what is the intention? There's only one intention, is to purify our heart and to see the kingdom of God. Itong pangyayari ngayon, mga kapatid, let me read itong figures. Hindi ko po memorize. Yung last Friday, tinignan ko yung record, na ang world record na pala natin sa cases ay, I think last Friday ito, 65,626,723 cases worldwide. Ang namatay ay 1,513,866. The highest is USA. USA, ang cases, total cases ay 14,535,196. At ang death ay 282,829. Why did I mention particularly USA? Mga kapatid, kasi ang US, when we talk about the best engineering in the world, nandiyan ang MIT, nandiyan ang John Hopkins, na nagbibigay sa atin ng data kung ilan ang namamatay, ilan ang kaso. The best scientists nandiyan. The best na mga astronauts nandiyan. All the best schools nandiyan. Bakit sila ang pinakamataas? Bakit sila yung pinakamataas ng cases? Bakit sila ang pinakamataas ng namamatay? Tayo, na wala naman tayong the best engineering, wala naman tayong the best school, pero na-maintain natin up to this figure. So mga kapatid, First Corinthians chapter 3, verses 19-21 said, "For the wisdom of the world is foolishness in God's sight. As it is written, He catches the wise in their craftiness. And again, the Lord knows that the thoughts of the wise are futile." Ulitin ko po ito. The Lord knows that the thoughts of the wise are futile. So then, no more boasting about human leaders. All things are yours. So mga kapatid, kahangalan daw sa paningin ng Diyos ang katalinuhan sa mundong ito. So, I'm not saying kahangalan ang Amerika. I'm just citing it as point of comparison. Hindi ibig sabihin ko nandyan na lahat sa iyo. Tignan niyo mga nangyayari sa US. Yung nangyari yung 9/11, yung Twin Towers. Kami nila Kambal, nung 6 years old sila Kambal, nakapanik kami doon. Tapos eventually, bumagsak na yung Twin Towers na yun. Can you imagine that? Kung gaano kagagaling ang nandyan sa Amerika. Pero ngayon, pandemic, sila ang pinakamataas. Nandiyan na rin ang mga pagbagsak ng ekonomiya. Yung the Great Depression, yung 1987 cracks ng stock market. Andiyan lahat, pero andiyan din ang magagaling sa ekonomiya at sa finances. Pero why is it nangyayari sa kanila yon, lalo na itong pandemic na to? Is it a guarantee when you have the wise men and women in your country, you are exempted? Hindi po. Because sabi, this world is,
the wisdom of this world is foolishness in God's sight. So mga kapatid, ganun din yung nangyari. Yung malalaking bansa, ang India. India is, I guess, about 1.3 billion population. Ang Brazil, Russia, France, Spain, Italy, UK, Germany, and some others. Napakalalaking bansa po nito at nandiyan ang mga matatalinong mga nilalang. Lalo na sa larangan ng ekonomiya, larangan ng negosyo, nandiyan ang very sophisticated kind of business. Pero why is it? Kaya pala silang pabagsakin ng isang pandemya. So therefore, mga kapatid, not in our hands. Hindi sa sarili natin. Hindi natin hawak. Hindi kung tayo ay nasa top 10 economy in the world, ibig sabihin ay exempt na tayo. Mga kapatid, hindi po yun ang pamantayan. God can see and read what is in your heart. God knows the purity of your intention. Halimbawa, next year, 2021, by October, filing na ng mga certificate of candidacy. Andyan na yun, mga outside appearance of the politicians. Magagandang speeches, magagandang social media presentation, magagandang mga media coverage para sa politician. But brothers and sisters, God knows what is in their heart. Makikita po niya kung ano ang nasa puso natin. Maybe we can fool everybody. We can jump into highest position. Unfortunately, hindi natin naisip na ang Diyos ay nakikita yung puso natin. Dahil manggagaling sa puso natin kung ano ang ating gagawin. So mga kapatid, again, isa lang ang requirements. Blessed are the pure heart, for they will see God. Hindi binabanggit dito na ang may pure heart ay mga Methodista lang. Na ang may pure heart ay mga evangelicals lang. Na ang may pure heart ay mga Katoliko lang. Hindi po yun. And only God can read our heart. And only God can declare who will see the kingdom of God. So mga kapatid, again, yung mga bansa na hindi Kristiyano, it's not in our authority to judge them. Sabi nga in Matthew 7:1, do not judge or you too will be judged. Yung si Nick Botchikik, ang sabi ng Diyos, look at the heart. Kaya tingnan niyo mga kapatid, I think worldwide na siya nakapagsalita. Kasama na ang Pilipinas. Kung titignan natin, maring hindi siya kumpleto, pero tignan natin ang isang matipunong tao. Kumpleto lahat. Pero ang pamantayan ng Diyos, kung paghahambingin mo ang mga puso nila, mas malinis ang puso ni Nick. So mga kapatid, what is the message for this coming Christmas? Are we going to assess again and again? Sapagkat mga kapatid, Beatitudes, among the Beatitudes, ito ang isa sa nagustuhan ko, yung blessed are the pure heart. Because I myself, if I'm going to assess myself, am I qualified to see the kingdom of God? So mga kapatid, we have to struggle keeping on purifying our heart. And that's the message of the Christmas. Every Christmas, pinapaalala sa atin na siya ay dumating to redeem us and to save us. But the question is, how effective
Christmas in our heart. Pagka ba every Christmas, mga kapatid, kung halimbawa ganito merong mantsa ang ating puso, bawat Christmas ba nababawasan yan? O nadadagdagan until such time, hindi na nakayang linisin ang ating puso. Tingnan niyo mga kapatid, bakit nauso yung mineral water na yan? Yung purified water na yan. Nung araw, ako, galing ng probinsya, yung bomba lang sa amin, yung binobomba lang. Yun ang tubig sa amin noon. Kaya sabi ko noon, nung bago pa lang yung negosyo tungkol sa purified water, sabi ko, hindi magkiklik yan kasi bakit ka pa mag-mineral? Pwede ka naman doon sa bomba. So ngayon mga kapatid, maski pumunta ka sa Islam area, naka-mineral water sila. Because they want purified water. Tubig lang yun. Tubig lang. Gusto natin purified. How much more God? When you look at it, tinignan mo ang puso mo. Kaya, yun lagi. Bakit pandemic, andi dito tayo? Because one way of purifying our heart. Bakit linggo-linggo nandito tayo? One way of purifying our heart. Bakit linggo-linggo nagsa-Sunday school tayo? One way of purifying our heart. Bakit dinudulutan tayo ng mga persecutor? For us to forgive our enemies. Bakit ang Diyos sa kabila ng ginagawa mong mabuti, marami pa rin nagagalit sa'yo? That's one way of purifying your heart. God is testing your heart kung gaano kalawak ang iyong pangunawa at ang iyong pagpapatawad. So mga kapatid, isa sa mahirap gawin, magpatawad ng kaaway. Napakahirap nun. Pero, napakadali ka nilang awayin. The easiest way is awayin ka. At ang pinakamahirap naman, paano ka papatawarin? So paano mga kapatid magre-reconcile yun? But if we entrust everything to God, there is a possibility that God can purify our heart. And that is one of the ultimate qualifications to see the kingdom of God. When you see the kingdom of God, wala na doon, wala nang away-away. Because lahat kayo may pure heart. Purifying heart will start from here, sa mundong ito. Hindi pwedeng, aawayin ko po muna yung mga kinagalit ko, saka na lang ako magpupurify pag nasa kingdom of heaven ako. There's no way. Because the qualification is, blessed are the pure heart, for they will see the kingdom of God. So mga kapatid, to see the kingdom of God is not based on how bright you are, how good-looking you are, or how large the number of Christians inside the church, but based on the purity of your intention coming from your heart. Naragsak nga Pasko aken naparabor abarong atawan. Pagkararag tayo, naindaklan ken manakabalin nga Dios ipeksami ti panagyaman mi ken ka iti daytoy nga aldaw. Agyaman kami itagtultuloy nga panangaywan ken panangidalan mo kada kami o Dios. Ket iti daytoy nga aldaw apo ket agyaman kami iti nangindaklan nga ayat nga iso nga insagot mo kada kami. Ket kararagan mi dagitoy nga anak mo apo nga dumawat iti kaasi ken ka tapno kasakit maparaburan da iti napintas nga salunat. Ikraragan mi ni Mr. Sosimo Andres, ni Nanay Amor Sermonia, ni Anessa Sermonia, ken uraypay ti asawa, ni Mrs. Jovita Russell, nga nagpositibo iti COVID, ken uraypay iti salunat das Milhelmar Dulay, ken kadagiti amin nga anak mo apo nga dumawdawat iti kaasi ken ka iti daytoy nga aldaw.
Ken kastamat na makipagrikna kami, iti family ni Sister Ethel de la Cruz, iti pupusay, ken panakaidulin iti nanang na, iti kalman. Talikmiken ka, Apo, dagiti amin nga anak mo, iti dayto nga kanito, bendisyon na nakam kadi. Iti nagan ni Apo mi Jesus, dagiti dawat ken kararagmi. Amen. Kakabsat, ada iti nakasagana nga komunyon tayo, iti dayto nga aldaw. Ket na po Diyos ko may tagbendisyon kada tayo. Ti Apo at dako kada kayo, itangad yu dagiti puspuso yu, May makipag-ayan kada kami nagagas ken nang isuro kadagiti tattao. Nakipangan kadagiti manang basol ken nagunod na nga agyam agpaay ken ka iti baro a tao babaan ti danum ken espiritu. nakita mi iti dayag na no pay kasta nagpakumbabaga po iti panagtulnog iti pagayatam, si ayat ngay mawat ken patay iti krus. Babaan iti papatay na, winaywayaan na kami iti panagkabalin ni patay. Babaan iti panagunga rin na, itden na kada kami iti biyag ngagnanayon. Idi rabi apan langted na ti bagi ng agpaay kada tayo, nangala iti tinapay. Kalpasan, idi nakapagyamanen, pinisi na ti tinapay, ket inted na kadagiti adalan na ket kinunana. Alain nyo kanenyo dahil ti bagi kamapisi gapo kada kayo. Idi kalpasan ti panangrabi, inala na ti kopa, nagyaman manen na may paay kada tayo, inted na kadagiti adalan na ket kinunana. Uminom kayo iti daytoy da kay amin, daytoy ako pa isu ti baro at tulag iti darak amay bukbok amay paay kada kayo ken kadagiti adu. Agpaay iti panakapakawan dagiti basbasol. No kanen tayo daytoy tinapay ken numento daytoy ako pa, mapabaro iti kapadasan tayo ti kaadda ni Kristo kada tayo ti umay na iti maudi a panagbaligi datay amin. Iti samo mi ti lamisan mo Dios, saan kami ngagtalek iti bukod mi akinilinteg. No di ka iti mabubos nga ayat mo. Umay ka magsipod taamumi at ilaang pamuspusan. Tapno agbyag kami, ken masarakan mi ti panakinayon na panakapnek, iso ti panagtalek mi ken ka. Sapay kumat at ipanaglakam mi ti daytoy a sakramento, makatulong iti naimbag a panakaamumi ken ka. Mangipalagip kada kami ti panagbiag nga daan tinauros a panakaawat, iti pudno a kinataom mi. Itinagan ti mangisalakan. Amen. Amen.
Datayo amin, iti panagkararag. O Diyos, ited mi, ti panagyaman, ti addaka, kadakami, iti tiyempo, iti komunyon. Naika ti anyaman na panaglalasin, nairugi ti baro a panagkakadwa. Itdem kadakam ti panakailangan-langan ken Kristo. Isu ngay may tapno agserbi kadagiti tattao. Itdem ti grasya ken panakabalin agpay kadagiti amin a tiyempo. Itdem ti ragsak ti panakabalin ni anak mo ken iti panagtulnog iti pagayatam. Itinagan ni Jesu-Kristo. Amen. Katatay ti panawon, ti panakaala, ti dagiti sagsagot, operatory. Kat kakabsat makita tayo ta screen tayo, ta monitor, iti bank account, kastamat iti GCash, kat mabalin tayo nga i-deposit, iti offerings tayo. Nga isu apo iti panakausar na gito na duma-duma nga ministeryo tayo. Tuy sagot nga yegmi, nagtaod ako kwam, intaleg mo kada kami, dakam ti agaywan. Amen. At to'y dagiti paaywan mo kada kami o Apo as agsagot, nga maipaay kadagiti bangko nga iso nga pangipanan mi, ket bendisyonam dagiti sagsagot mi nga may paayo iti panagserbi mi ken ka. Itinagan niya po mi Jesus dagiti dawat ken kararag mi. Amen. Naimbag bigat ti amin kakabsat ket madaydayaw iti Dios. Agyaman kami Sir June iti nabakna nga mensahe iti Apo. Kastamet ken ni Kuya Jimmy iti mensahe iti kanta. Ken kastamet nga kablawan tayo iti organista yun, ni Brother Jodic de los Reyes. Welcome, Apo. Agyaman, salamat po sa inyo dahil nakasama po namin kayo. At sa mga staff, salamat po sa inyong presensya. At tayo, nagbaligi dahito yung serbisyo tayo, dahito yung umuna nga Domingo, iti Disyembre. Ket makipag-greet na tayo iti family ni Sister Ethel de la Cruz, iti pupusay iti nanang na ni Mother Cristeta Mailed Pakursa, ket naipunpun iti Kalman. Ket ni Apo Diyos ko may tagtultuloy nga mangbendisyon kadag ito yung agkasangay iti dahito nga lawas ni Ate Erlinda nga Reyes, ni Apo Diyos ti may didayaw ate. Ken kada kayo amin, ni Apo Diyos ko may magbendisyon kada kayo. Naimbag abigat ti amin. Dakay ang ating gloria, umay kay dito'y dagam.
Awan tayo. Naging bagkalaunay kada kami o apo ket nadanon mi daytoy nga bulan. Ket ipik sami iti panagyaman mi ken ka o Dios iti daytoy nga aldaw. Aldaw iti panagdaydayaw mi ken ka. Gyaman kami ti biag nga isu nga naisagot, ti biag ni Sir June, kay Jimmy, Ate Nelly, ni Brother Jody, ken kada kami amin nga workers mo, ken staff, nga dito iti daytoy nga aldaw. Ken kada kita amin nga kadwa mi, iti balasi utaaw, ken dadumay pay nga probinsya, ang nakipagpaset iti daytoy nga panagdaydayaw. Dawatan mi o Dios nagtultuloy nga panangaywan, panangidalan, ken panangilisim kada kami iti peggay. Ket bendisyonan na kamarot o apo iti daytoy nabatbati pay nga aldaw iti daytoy nga bulan iti Disyembre. Ket sapay kadi o apo babaan iti manakabaling nimam ket ngan-nganin nga malusaw daytoy nga virus nga imay gapu iti COVID. Ket o apo sapay kumadat maluktanto iti baro nga tawen nga addan iti namnama dagiti amin nga anak mo nga iti parabor mo o Dios ket isu iti panakapukawen daytoy nga virus. At amami nga nasantuan agtultuloy kami nga rod nga agserbiken ka ken kadagiti amin nga anak mo. Ket dagiti ti dawat ken kararagni babaen iti nagan ni Apo mi Jesucristo kas manubot ken mangisalakan. Amen. Ket itaawaten tayo iti pamendisyon ti Diyos Ama. Babaen iti anak na isu ni Apo Jesucristo, isu ti dalan, isu ti pudno, ken isu ti biag. Ken babaen ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isu kumay ti awaten ti tang awan patinggana. Amen.